ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. 26 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Kayo pa rin po'y nakatutok dito sa pinakamalupit, pinakamasayang programa sa hapon at gabi. Ang programang parang chicharon, maingay pero may laman. Ay, kanami turn. Oy, bago ang lahat, batiin ko lang pala ng happy birthday. Siyempre kasama namin dito sa 90.7 Love Radio. Malapit nang magse-celebrate mga insan. Si Rocky Terra, tsaka si Uncle Dagul. At dahil eto nauuso ngayon, batiin natin na happy birthday. Let's go! Happy na birthday mo pa. Happy na birthday mo pa. Happy na birthday mo pa. Happy birthday. Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Happy na birthday ma! Happy na birthday ma! Ay, grabe, maloy ka. Happy na birthday mo pa. Ilang taon ka na? Happy birthday kay Rocky Terra at kay Uncle Dagul na parehong magse-celebrate ng kanilang kaarawan. Di ba? Saya-saya naman, sobra! Ang saya-saya. Yay! Ang saya-saya! Clap your hands! Ay, nako, makatanong nga kita, Boards. Ikaw ba naniniwala ka sa mumo? Alam ko na nung maliit ka pa, nakahalik ka na sa mumo. Diba sinasabihan tayo? Kiss sa mumo! Diba? Ang mga baby sinasabihan, o sige na, kiss na sa mumo. Maloy ka! Aragoy! Pero eto mga kabisyo, isa sa mga nahagilap nating usapin ngayon, o yung viral na pinag-uusapan, etong mga guro at estudyante sa isang eskwelahan sa Zamboanga City, abay nako, meron daw nalitratuhan na tila kaluluwang nanggagambala sa campus. Isang babae at isang lalaki daw. Pero ayon naman sa mga eksperto, ang sabi nila, baka yung nagsasabing nakakita ng kaluluwa ay nalipasan lang ng gutom. Aragay! Maloy ka! Tapos meron ding expert na mga ghost hunter na nagsasabi na may gamit pang gadget na narinig daw nila yung mga salita ng kaluluwa. Pero sabi naman ng mga sound expert, ito naman ang sabi nila, parang hindi daw sila naniniwala, baka sila lang yung gumagawa-gawa ng audio nila. Kasi napaka-fluent ng salita doon sa audio, tapos tunog tao, hindi tunog kaluluwa. Aragoy! Maloy ka! Nako. Ano? Logican na natin, Totang? Ay, sige. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo. Logican na natin to. Ano ba ang leksyon ang pwedeng mapulot natin sa usaping yan? Usaping mumo. Paano ba natin at ano ba ang ating dapat batayan para dapat ba nating paniwalaan ito o hindi? Yung mga ganitong pangyayari. Una siguro, tingnan po natin kung ito ay back up ng siyensya, ng science. May mga data ba na nagsasabi na ang science about sa mga kaluluwang ligaw o multo? Kasi science can explain the question why, kung bakit, di ba? Second, kung hindi naman ma-explain ng science,
Doon tayo sa source, ang pinanggagalingan ng nakakasagot na paano o how. Paano nagsimula ang mundo? Hindi mai-explain ng science po yan because the question is how, dahil paano. Dahil ang science, ang nasasagot niya lang na question is why, ibig sabihin, bakit. At syempre, ang source po natin ng how question o paano para masagot po is walang iba. Halimbawa, how, paano nabuo yung mundo? Isa lang po ang source na sagot natin dyan. Walang iba kundi si, tabi-tabi muna sa lahat po ng mga kabisyo po natin ha. Magbabanggit po ako ng mga Bible verse. Patabi-tabi lang sa mga demonyo, baka masunog kayo. Ito po ang source po natin kung paano nabuo ang mundo. Ito sinasabi sa Bible sa Genesis 1:1-3. In the beginning, God created the heavens and earth. Now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. And God said, "Let there be light." And there was light. Ay, umaapoy ka na! Kaya mo yan! Kaya mo yan, Insan! Makinig ka lang! Ayan po mga kabisyo This is before science exists. So sinasabi na po ng Biblia kung paano. So nasasagot niya yung mga tanong na paano or how. At syempre, ang gusto ko lang pong ibig sabihin, wala rin pong binabanggit sa Biblia about sa mga kaluluwa, about sa mga murto, sa mga mumo. Walang nababanggit po sa Biblia na mga ganito. So isa lang pong ibig sabihin. Walang hindi ma-explain ng science, hindi ma-explain ng Biblia. So ang problema, it's more on psychological. Yan. Sa utok mo lang, mindset. So tama yung sinasabi ng ilang eksperto na it could be a hallucination lang siya. Kasi walang facts tayo na nakikita But syempre, hindi naman natin pwedeng i-deny na the reality sa mga nagsasabi is still exist. Yes, the reality exists, pero para lang sa kanila. But it doesn't mean yung reality nila, reality ko, o reality mo, o reality nating lahat. So sa kanila lang yon. So sila lang yung nakakakita. Pero hindi pa ibig sabihin na hindi totoo yun. Totoo para sa kanila. But for the general public, hindi totoo. So ibig sabihin, baka nagkakaroon ng hallucination. Di ba? Gets na. Nagkakaintindihan na tayo. Ay, buti naman di ka nasunog. Kasama pa rin pa ninyo ang inyong kapitan, Kapitan Diego Bandido, dito sa programang EDSA. Siyempre, kasama pa rin ng malupit nating advisor. Walang iba kundi si Henyo. And then attendant, pero Diyos pa rin kag nagabasa-basa. Ang oras natin mga kabisyo, it is now 34 minutes makalipas sa oras ng 6:00 ng gabi. Sana nag-i-enjoy pa rin kayo sa tugtugan natin Dito talaga kasi hindi namin kayo bibitinin, and as much as possible, I will give you the best song para talagang mapapahampas ka sa manibela manong, pati yung pasahero mo. Mapapahampas sa kanyang hita sa sobrang lupit ng tugtugan natin. Gaya na lang ito mula sa E-Heads. Sabay-sabay tayo dito Pari ko. Dito lamang po sa pinakamalupit na programang EDSA. Pare ko.